Good morning guys, dito tayo ngayon sa Cavite City para mag-install ng isang 1.5 HP na Midea Celeste. Papa Jason, ay ka muna sa camera, Paps. Tao po! Tao po! Ay muna tayong tao habang naghihintay sa customer. Ano masahe mo, Boss Jeff? Magandang araw, magandang buhay. Basta masarap yung tao ni Kuya eh. Solid, no? Vintage car pa yan, sir. Balilikod lang yan, sir, no? Dito yung bante. So, okay na po. Sir, pwedeng iusog namin to si Doggy. Di ba ba pre? Anong tawag dyan, kuya? Ba't hindi? Boss, ba't binavacuum? Wala lang. Ha? Wala lang. Pag may ano singaw, paano po? Nag-iibang tunog ng vacuum? Pakita mo yung inuha mo, pre. Ayan, third eye.